Nakarating na ni Pops Dom. Hindi na kasama si Pops si Pops Jojo tsaka si Nasa rides yo. ay sa Burgos. Burgos. Kabisado mo yung daan, di ba? Ha? Kabisado mo yung daan. Hindi ko kabisado, Pops First time yung pumunta? First time. Hindi na kayo Sa dadaan. Burgos. Hindi na kayo dadaan. Dito sa Matalaban, oh. Matalaban na. Hindi na kayo dadaan ng bayan ng Alaminos yan. May diversion route doon sa LTO. Pagkano yun ng LTO Alaminos, pakaliwan na kayo. Sa dire-dire. Huwag na kayong dumaan sa bayan. Oo. Pero hindi ko alam. LTO Alaminos, pakaliwan na agad. Diversion route yun. Hinahanap mo si Baskudo. Araw-araw kong pinapaspas yun. Dagupan hanggang Alaminos. Mga ilang oras biyahe doon, sir? Office ko. Mga ilang oras biyahe doon? Isang oras lang pag magbibilis kayo. Pero pag medyo hini-hini lang, mga 120 minutes lang. 120 minutes. Pero pag ganito, mga isang oras lang. Sa Matalaban, eh. Stop over muna kayo sa Aswal. Gusto nyo. Tapos pagdating nyo sa Aswal, dire-diretso na. Basta ang trademark nyo, LTO Alaminos, pakaliwa na kayo. LTO Alaminos, kakaliwan na kami. Hindi na kayo dumiretso ng bayan. Sige sir, sige sir. So ito yung line up namin. Hindi na kasama yung dalawa. Sino yung mauna? Sino yung spearhead? Sino yung spearhead natin? Sino yung spearhead natin? Sige. Sige. Dito na ako sa likod. Pops, ako sa uli. Usapan namin, take off kami ng 4, kaso nga lang nalasing si Pops Dong. Inantay namin. Welcome to Swal. Ilan kami ngayon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 9 sana kami. Ngayon nga lang high blood naman si Pops John Lloyd. Tsaka si Pops Joe naman kumain ng bawal. Lumabas yung gout niya.
Nandito na kami guys sa Mabini. Ang ganda na pala ng daan dito. Diretso yung daan. Pasok na kami sa Kabungawan. Oh, isang oras lang at kalahati biyahe oh.
Pangit yung daan dito. Good morning Kabungawan. Shout out sa inyo. Malayo pala to sa ano, Kabiasnan. Medyo pangit ka lang daan doon, oh. Simentado pero sira-sira. So aso, kambing. Pero ang ganda dito, ah. Oh, solid yung daan dito. Makali pa rin to. Lobster for sale. Uncle niya. Mahal yata yan, lobster. Baka ano, 1.6. Isa baka isa lang yun. Dalawa. Ay, yan yung dagat. Arte na maganda, no? Pa hindi mainit. Yan pala yung dagat, oh. Ha? Aso? Nag-ano ng baso si Paso. Tatagay na agad. Di pa kumakain. Pero hangover nga siya. Sabi niya na wala daw yung cellphone niya. Diyan pala. Ang hangover eh. Mababa. Ayan pala yung dagat, Tops, oh. Dagat na pala dyan. Dagat na pala.
kami mga guys. Mayat na maabutan ng ulan.